Kaya mag-Diyos. Kikit ko Gaman. Labis na to yun. Po, istipay favorite ko ito yun. Napunduhatan na. Ang dami ki. Ako ni. Kanya niinang ka ito gaya mo ni. Natapang ko yung kabil kiniinang. Manam. Ikaw kiniinang ti Diyos na. Namoy kan? Magdama Apay. Kita doon may gayam kanyam na mo pimbagbaga. Kaman ano? Magdama. Pantay. Kaya ba gista magpanggisay mo? Pantay ban? At doon atin na Ano ka? At doon man ata kanyaman na Ang gagapitan siya At doon siya man mangkisay. At doon man aja dito man nala nagmuling-ling kami. At doon man atan na Siguro di pantay ta. Kalitisin man nalaing kita At doon ati garod na Ikishi mo kami Ha? Basta. Nakadado magain na yadam Op. Ikaw Tanel, alis ka Ato, kita magarod na laing ka na matansyang. Doang ngatil mo. Alis ka na ito mo na ka. Tansyaik Doang ngatil man. Misa. Nagkadumi nga Nagtanga ka Nagsug ka pa yan. Oo nga At ito mo awan na nagbusan. Kasamin Dira ba bata Agulot ka Kilin mo magkumbulsyong ka ditan. Nga siya ko kami pagpantayan. Stang siya na! Tsaka ko! Nadadaw atoy! Pagdurmag ka Awalay! Mawalay! Liga man! Sta Sta! Status araw po amin Dugag pati abong mo Dugyo Pantayan! Ang gadawatin ni Diyos na Pantayan ka buksi mo! Ang gadawatin ni Diyos At agapay! Mabayang kapay! Durbag! Pantayan ko ininom naman! Dugyot! Hanggang agawawis ng Diyos no kasati pamayam! Sige rin! Ano?